update. So it's currently 11:35 a.m. Anong, gutom na kayo? Mukha akong worker. IG! Oh, what the fuck? So what's up guys, welcome back to my channel, and today is Friday, 6:40 a.m. July 14th, and ngayon ay kumakain ako ng burger. Ayan. Mainit pa siya, napalamig ko lang siya ng konti. Yeah. So today, sisama ko kayo sa mga activities na gagawin ko ngayong araw, and today is the last day of my exam. Online lang naman siya, online exam. So mamaya sa computer ako mag-exam, and mga errands na asikasuhin, like magpapakain ako ng aso. So siguro mga plans ko, ewan, tingnan na lang natin mamaya kung ano pang iba kong mga plans for today. And halin ako, ang clingy naman itong pusong to. Ayun. Ano, gutom na kayo? Gutom na sila? Gutom na kaya? Gutom na sila. Halika, halika. Dito. So ayan, kumakain na sila. Ito, maarte. Ayaw kumain. It's raining again. So ngayon, inantay ko na lang yung aking exam. Lumabas sadly 7:51 a.m. and 8 mag-start na natin exam. Lalabas siya dito. Then we can go. Wish me luck. So hi guys, update. So it's currently 11:35 a.m. So kailangan ko nang kumain ng lunch, and let's go prepare my lunch. So, meron pang tirang adobo gabi. Yan. Kakain tayo ngayon ng mga leftovers para hindi sayang ang pagkain. Tsaka itong buttered shrimp, no? Kainin na rin natin. Painit na lang natin sa lutuan. Then, we're ready. Kasi meron naman na din ditong kanin, which is good for me. Ito. There. May dumi pa.
Ito yung adobo. Painit lang natin. And ito yung natirang buttered shrimp. And ito yung coffee ko kanina. Cold coffee. So, let's go! So, ito guys, ang aking lunch for today is adobo and itong natirang isang shrimp, buttered shrimp, then water and coffee. So, let's eat. Kain na tayo, syempre. So usually guys, before I eat, lagi ako umiinom ng isang mug or isang glass of water para maiwasan ko yung dami ng kinakain ko. Yan, para mabalance ko yung aking kinakain kasi usually kapag ako'y kumakain ng breakfast, lunch or dinner ay parating maraming kinakain ko. And which is not good for me dahil tataba tayo, which is okay naman no, tumaba ng konti kasi seems payat ako. Pero ayoko na masyadong marami kinakain. So binabalance ko na yung aking pagkain ngayon para healthy living kumbaga. Ayan. Meron lang akong napansin sa sarili ko ngayon. At lang ayusin nga natin yung camera. Yan. Meron din ako napansin sa sarili ko ngayon for the past since nung nag-start ako ng vlogging. Ito, napansin ko sarili ko na parang naging more introvert ako. Kasi mas nahihiya na ako mag-vlog, mas hindi na ako active mag-vlog, mag-upload sa YouTube. Which is dati is parang parati ako nag-upload, di ba? As you can see yung mga videos ko nung mga 2 years ago. Ayun. Sa school ko dati dun sa MCA, parati ako nagba-vlog doon din. Ngayon, parang medyo siguro dahil sa kabisihan na rin sa college life, yun. So second year college na ako, mag third year this year. And ayun, napansin ko lang na dati sobrang active ko sa pag-vlog kasi pinapanood ko rin minsan yung mga vlogs ko kapag naboboard ako na sabi ko tagal ko na din nag-vlog. So why don't I try it again? Ngayong college. Actually, meron akong vlog nung first year college ako nung ang title niya is ito. Ayan. And ayun, ang akala ko sa sarili ko is mapapagpatuloy ko kagad na yung continuously nagpag-upload sa pag-vlog. Pero yun, hindi ko siya natuloy kasi for some reasons na siguro dahil sa hindi ko pa na ma-manage yung time ko sa pag college life and pag-vlog. Pero ayun, pansin ko din na dati mas talkative ako dati and mas alive and active ako mag-vlog. Pero ngayon parang medyo nahihiya na ako na
Iniisip ko kung ano kaya isipin ng ibang tao, ganyan. Pero dapat hindi tayo ganon. And dapat just be yourself, no? Be yourself and do what you want, diba? Para ma-develop mo yung confidence mo ba. So, just keep on trying lang na makipag-usap sa mga viewers na kahit ako lang mag-isa dito sa bahay na nagsasalita ako. So, ibang mukha kong ewan. Pero, ganun talaga ang pag-vlog. So, parang kayo yung kinakausap ko, mga viewers. Which is, to entertain you and to do what I want na mapakita sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko araw-araw. So, ayun. And I keep doing this habit. Parang thumbs up sa mga videos ko these days. I mean this yung mga past uploads ko. Yan. Parata ako thumbs up which is ano lang. Hindi ko alam kung bakit ko ginagawa pero sana maayos ko yung mga pag-vlog ko ulit at maging continue ako sa pag-vlogging ngayon. And yun na nga, kaya naisipan ko mag-vlog ngayon kasi ako lang dito mag-isa sa bahay. Wala sila mami, daddy, umalis sila lahat. Kasi ako lang talaga, pati mga kapatid ko umalis. May pinuntahan silang event. Ano. Kaya wala akong magawa ngayong araw. I mean, ano kasi ko ngayon, kasi sinabi ko kanina, exam day ko ngayon. Last exam day. So, mamaya may exam pa ako, mga 1 ba or 3 ang start. So, kakain lang ako. Then, magre-review ulit. Then, mag-exam. So, last subject na yun, yung exam ko na yun. Then, siguro, plano ko mamaya lumabas. To entertain myself, to treat myself. No? So, see you guys later. Ubusin ko lang itong kinakain ko dahil di ako makakain. Kasi, nausap ko. Tingnan mo. Kaya pala itong, gutom ka na rin. Pangalan niya pala, Batman. Kasi nung baby siya, mukha siyang Batman, no? Yung mata niya kasi may full black, no? So, sige. Be back. So, I just got this from Shopee. In-order ko siya for school kasi kailangan namin na coverall. Diba? Mukha akong worker na. So, aalis ako. I-meet ko ngayon ang aking friend. Let's go! Robby! Tara! Dito tayo. Sasakay tayo ng... pa-vlog ako. Hi! Hi. Wala ka nila pa ako may videohan? Hindi naman. Kadarating ko lang, kakakita ko lang sa'yo. Dalawang matcha strawberry, 16 off.
YG. Ang laki ng binag. Kasi laki na ata ng piso eh. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down? I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. Why it's getting